Hi, magandang araw po sa inyo. Unboxing and review po tayo ng isang product na galing kay Lazada. At ito po ang Limeade GTX 300 Mechanical Keyboard and Mouse Set. So guys, mag-unboxing na tayo ng ating product. Ito po ang Limeade GTX 300 na mechanical na keyboard and mouse na in-order ko kay Lazada. So, ayan, kita naman natin na ang box niya makinis na makinis, maayos, at talagang iningatan ng courier. At syempre, yung seller, pinalit niya to ng maayos. Saka don't worry, meron tong bubble wrap. Tinanggal ko lang kanina. At eto, yan. Kita ko nga na maayos ang pagkaka-box ng keyboard and mouse. So ito, isang set na. So ito, buksan na natin ang ating box. Okay. So ayan. Ito na guys. O, kita nyo naman. Umpisahan natin dito sa ating mouse. Okay, yan. Ito yung mouse natin. Ayan, maayos naman. Wala siyang gasgas. Ito yung kanyang kable. At, ayan, USB type siya. Okay, USB. At ito yung kanyang mouse. Ayan, okay. Ayan, nagalaw siya. At ito yung scroll. Okay, makinis na makinis. Saka naka-plastic siya guys. Yun. So, yun. Kaya ito naman, tingnan natin yung plastic materials niya. Medyo manipis siya, pero syempre, nasa sa atin na kung paano natin sila iingatan. Dahil alam naman natin na hindi naman ganun kamahal o ganun ka-heavy duty yung ganung klase ng product. Okay guys, dito naman tayo sa ating keyboard. So, ayan. Yung keyboard niya, nakabalot din siya ng plastic para hindi siya magasgas. And then, ayan, tanggalin na natin. At saka yan. Kasi white yung in-order ko. So, tama yung binigay sa aking product. White talaga. Saka ito, ayan, may pangalan siya din dito na Limeade. So, ayan, may 1 at ano. Yan, siguro ito yung number lock. So, ayan. Kung mapapansin nyo, ayan, kasi mechanical siya, so nakalutang, hindi katulad nung ibang pang-office na keyboard. So ayan, ito, nakatakip yung likod niya. So tingin ko ito, kahit mapatakan siya ng tubig, hindi delikado para dito sa keyboard na to. So ayan, maganda naman, at saka ayan, tinecheck ko, hindi siya nalalaglag. So maayos, kasi yung iba, siguro, maluwag, hindi na nakadikit, nalalaglag na. So, yun, pangit yun, gano'n, mali yun. So, ayan, yung kable niya, kita ko maayos din naman, bagong-bago. Saka ito, wala siyang gasgas, ha. Ayan, no, nakatali siya. And then, ayan, USB din siya, USB type din siya, guys. So, ayan, ito yung ating unboxing nitong product na to. Ayan, okay. Ngayon, guys, so wait lang pala. Wala na siyang kasamang ibang instruction, tingin ko. Ito lang ang kasama. Hindi ko alam kung ano to. Chinese yung nakasulat. Yan. Anyway, wala na yun. So, ito yung box. Okay? Tabi na natin to. Yan. Ngayon guys, ito yung review natin dito sa product na to. Tetestingin natin siya kung gumagana siya. So, tingin ko, unahin muna natin itong ating mouse. So, kita nyo naman tong mouse, makinis, maganda. Para siyang robot. Para sa akin, mukha siyang robot. Yan, kita nyo. May pangalan siya dito. Limeade. Okay. So, testingin muna natin to. Yan. Okay. Tanggalin ko muna tong kahit di na siguro. Okay. Lalagay ko siya dito sa likod. Mhm. 嗯 哼. 嗯 Okay.
So, ayun guys. Guys, kita nyo naman na gumagana yung ating product na in-order. Ayan, nag-iiba-iba yung kulay niya, nagbi-blink pa siya. Ayan, may blue, nagwa-white siya, nag-red, nag-yellow. So, kung ano yung kulay niya, lumalabas siya dito. So, ayan, guys. Okay, tama itong na-order natin. Legit, okay siya dito sa mouse. Okay. Dito naman tayo sa ating keyboard na testingin naman natin itong ating keyboard kung gumagana. So, ayan. Tignan natin. Pasak natin dito sa likod. Yun. Okay. So, ito guys. Tingin nyo ngayon, wala siyang ilaw. So, madali lang yan. Pipindutin lang to at saka ito, ilaw na siya. So ayan, kita nyo rainbow color siya, green, red, and blue. Saka ayan, ganda yan tingnan, white na white, ang kinis-kinis. So tingnan naman natin guys kung gagana itong ating keyboard, yung mga buttons niya, yung mga keys niya kung gagana sa computer. Okay, so ayan. So, okay guys, gumagana naman sila. Yan, mga keys, caps lock. Okay naman. Saka yung mga numbers niya. Okay. Okay. So guys, gumagana yung mga buttons ng ating keyboard. So, yan. Parehas na sila na ito, keyboard saka mouse. Kaya okay na okay, legit po ito. Galing kay Lazada. Kaya maraming salamat po kay Lazada. Kaya kayo guys, kung gusto niyo po umorder, nasa descriptions po ng video na ito, yung link ng Lazada kung paano kayo umorder. Mura lang po ito, 306 po. Kasama na po ang shipping fee. Kaya ayan, order na po kayo. Dito po sa description sa baba ng video na ito. Okay? Sa susunod po na video, kita-kita po tayo. Maraming pong salamat.